Stay at home ang panawagan ng gobyerno sa buong sambayanan. Huwag pasaway nang humaba pang buhay, ang coronavirus ay nakamamatay. Stay at home at manalangin, ang krisis ay malampasan natin. Ngunit kung ikaw ay di maglulubay, sa kagagala maraming madadamay. Ang buong mundo ngayon ay tuliro sa paghahanap ng gamot dito. Makakatulong ka kung susundin ang simpleng utos ng gobyerno natin. Ang buong mundo ngayon ay tuliro sa paghahanap ng gamot dito. Makakatulong ka kung susundin ang simpleng utos ng gobyerno natin. Stay at home at manalangin, ang krisis ay malampasan natin. Ngunit kung ikaw ay di maglulubay, sa kagagala maraming madadamay. Stay at home mga kapatid, kunting pasensya at pagtitiis. Ang mga batay isaalang-alang mo, makisama ka sa panawagan ng mundo. Ang ating paghihirap ay lalong magtatagal kung lahat tayo ay magpapasaway, magsakripisyo para sa minamahal, at magsumamo sa buong may kapal. Ang ating paghihirap ay lalong magtatagal kung lahat tayo ay magpapasaway, magsakripisyo para sa minamahal, at magsumamo sa buong may kapal. Magsakripisyo para sa minamahal, at magsumamo sa buong may kapal. Stay at home